burying himself in depression. Naintindihan niya ba, napakadali ang isang tao kapag dumaan sa kasakit-sakitan ng panahon na yan, na kailangan siya ay nalulungkot na lamang at hindi na masaya. To blame other people. Nasisihin niya ang ibang tao. To blame God. At sisihin din niya ang Diyos. But who do you think he would have been hurting in that process? Ngunit tignan ninyo, kung sakaling ginawa niya, sino talaga ang tunay na nasasaktan? Himself. Ang sarili mo. The reality is, no matter who he may have blamed or whatever the process, he would have just been hurting himself. The situation would not have changed. Sa katotohanan nga, kahit na sino man ang sisihin niya ang lahat ng tao, ang Diyos o kaya siya, walang magbabago sa kanyang sitwasyon. But did you hear the change in his testimony? Ngunit nakita mo ba, narinig mo ba, may pagbabago doon sa kanyang sinabi? The part that preceded this chapter about rejoicing always. Yan ang sinasabi ng Biblia na yan yung mga bagay na sinasabi niya na kayo ay pwedeng magsisaya. And as much as he missed his wife, kaya nga naman na kahit na nalulungkot siya dahil naaalala niya ang kanyang asawa, he can look forward to the day that he'll be reunited and see her again. Siya ay natutuwa dahil darating ang araw sa isang araw na makikita niya muli siya. We don't always know why God does the things He does. Hindi natin lubos maintindihan bakit ba ginagawa ng Diyos ang mga bagay na ito. But what we do know is how we respond. Ngunit alam natin at sinabi niya kung paano dapat tayo sumagot sa mga problema ganito. And it's to obey Him. At ang gagawin natin ay dapat sundin natin siya. Think about this from Paul's own perspective. Tingnan niyo ito at ating tingnan doon mismo sa pananaw ni Apostol Pablo. Do you remember what he did before he became a believer? Naalala niyo ba ang kanyang storya bago siya maging Kristiyano? How hard he worked to persecute Christians. Na napakatindi ang kanyang puot at galit sa buhay niya na kaya naman pinaparusahan niya at pinapatay niya ang mga Kristiyano. Imagine what would have happened if he spent his whole life pitting himself. Isipin mo kung ang buong buhay niya, ganyan lang ang ginagawa niya, puot at galit sa mga ibang tao. Dwelling upon the things of the past. Laging iniisip niya kung ano yung nangyari sa kanyang mga dinanas. There is nothing he could do to take away what he did already. Wala naman siyang magawa kahit na isipin niya ang mga bagay na yan. The actuality is we all have things we regret. Yan ang mga bagay na minsan ay ating dinadanas din, di ba? There are even times we regret not doing some things. Minsan pinagsisisihan na natin yung mga bagay na sana ginawa natin. But when we dwell upon it, it prevents us from moving forward. Ang problema nga lang kapag iniisip mo mga bagay nito at hindi ka na kumikilos, wala nang nagaganap ang iyong buhay. It can discourage us. At ikaw'y malulungkot. We can even be tricked that God can no longer use us. Minsan tayo ay maniniwala sa isang sinungaling na hindi ka na pwedeng gamitin ng Diyos. I've seen so many people say, how can God use me? Marami akong mga taong nakikilala na nagsasabing, paano kaya ako gamitin ng Panginoon? This is a spiritual attack and we cannot be deceived by it. Ito ang ginagamit ng kalaban para ikaw ay humina at gumagal. Huwag kang magpalinlang. Whatever regret, whatever burden, we need to get rid of it and take it to the cross. Kung ano man ang mga bagay na dapat mong pagsisihan, mga bagay na nakaraan, yan ay itago mo, yan ay itakwil mo, ibigay mo yan sa krus ng Kalbaryo. Take it to Jesus. Ibigay mo yan kay Yesu Cristo. Yes, I understand that when we make bad decisions, we will have to pay the consequences at times. Naiintindihan ko, meron nga tayo mga maling ginagawa at tunay nga, may mga maling bagay na nangyayari sa ganyan. Well, we don't dwell on it, we learn from it. Ngunit hindi natin ito pagbibigyan ng madaming panahon, matututo tayo doon. So that we may grow from it. Sapagkat para naman tayo ay lumago mula dyan. And more faithfully serve God Almighty. At maging tapat tayo sa pagsilbi sa Diyos. Do you believe that God has a plan for you? Naniniwala ba kayo may plano ang Diyos sa buhay niyo? Do you believe that God can use you in a mighty, powerful way? Naniniwala ba kayo na pwede kayong gamitin ng Panginoon? And now are you ready to answer His call? Ang tanong sa iyo, handa ka na bang sumagot sa Kanya? Amen. I want to switch gears a little bit because this instruction about not dwelling on the past is not limited to just bad things.
Ngayon, pag-iisipan, meron pa isang bagay na dapat nyo isipin dahil kung hindi lang natin kakalimutan mga nakaraan, meron mga bagay na dapat tayong intindihin pa, hindi lamang yung mga maling bagay. It can even be about the good things. Dapat maging ang mga mabubuting bagay na dapat nating tanggalin. Imagine if Paul said, "Look what I did." Ngayon, tingnan ninyo kung si Apostol Pablo nagsasabing, tingnan nyo kung ano yung mga ginawa ko. I started all these churches. I don't need to do anything else. Marami lang ako natanim ng mga simbahan. Wala na ako kailangan gawin pa. Don't dwell on the past accomplishments, but look ahead to still what needs to be done. Ngunit tingnan mo naman, hindi lang siya tumitingin sa mga nakaraan, pero napakadami pa rin dapat gawin. Not only does the Word of God say, forget the past, Hindi lang sinasabi ng salita ng Diyos, kalimutan ng mga nakaraan. but when it says to move forward, it says to strain forward. At sinasabi ng Biblia, kailangan tayo ay magsumika na abutin ang mga nasa harap. Using all your energy to press on, Lahat ng kalakasan mo, gamitin mo para maabot mo yan. to exert every ounce of strength you have to reach that goal that God has set before you. Gamitin mo ang lahat ng nasa sa iyo para makamit mo ang mga bagay na pinako niya sa iyo. So people, church family, Kaya nga naman mga kaibigan, kayong aking magmahal sa iglesia nito. that is why it is so important we fix our eyes on Jesus. Napaka-importante ilagay mo ang iyong paningin sa ating Panginoong There are Hesus. so many distractions in this world. Napakadaming nagbibigay sa iyo ng mga pansin. Sila ay distraction lamang. It is so easy for us to get diverted on the wrong path. Kaya nga naman minsan napakadali ring bumaling sa kaliwa o sa kanan at hindi na tayo umaabante. But if you want to press on with all that energy, you must have your eyes on Jesus. At kung tunay nga na gusto mo makamit ang mga pangako ng Panginoon sa iyo na nakanilagay niya sa harapan mo, kailangan ilagay mo ang buong lakas mo para maabot yan. An American saying, your eye on the ball. Kasi sinabi nila sa Amerika, To stay focused. ayun, stay focused. Kailangan ikaw ay nagbibigay pansin doon sa nasa harap mo. And as this passage goes on to explain, this goal that we're seeking is not only Christ, but the call that He has placed upon us. Ngayon, ang punto dito ay hindi lamang yung ginawa ng ating Panginoon sa atin, This opportunity to be in a relationship with Him. kundi ang mga bagay na binigay ng ating Panginoon, oportunidad sa mga relasyon. And in that relationship, He does most certainly have a plan for each and every one of you here. Hindi lang sa mga bagay, kundi sa mga relasyon na ating dapat gampanin, relasyon na nandito sa ating samahan. I'm going to continue a little bit on that idea, but first I want to ask Lily to share a little bit from her life. Bibigyan pa lang din ang panahon niya maya-maya. Ngunit tatawagin ko muna ang aking kaibigan na si Lily para ibahagi niya sa inyo ang mga bagay na nangyayari sa buhay niya. Ang ating pastor ay bibigay sa akin ng paalala kung paano magpatawad. And I have even experienced some of the problems with unforgiveness, even within my own family. At ako naman ay nakaranas din ng hindi pagbibigay ng kapatawaran maging sa aking pamilya. I have many people in my family that are extremely stubborn people. Marami akong miyembro sa aming pamilya na napakatigas ang ulo. And once their mind is made up, it's very hard to change. At kung sila ay meron ng naisip na gustong gawin, hindi na nila gustong baguhin yung gusto nilang gawin. And so several years ago, there was a slight confrontation between my father and my brother-in-law. May mga nakaraang madaming taon, nagkaroon ng problema sa aking ama at sa aking kapatid ng tatay. There were a few words said on both sides. At napansin nilang masasakit sa kanilang mga puso. Pride was involved. At sila ay nairal ang pagpapataas. And as a result, Kaya nga naman ang nangyari, people that had nothing to do, although my brother-in-law has forgiven my father, ngunit kahit na naman ang aking bayaw ay pinatawad na ang aking ama, my father is very, very stubborn and refuses to forgive him. ang aking ama ay napakatigas. Not only yourself, but others around you. Ang hindi Continue to pray that my father will someday forgive his son. Have a proper relationship with love within that family. para naman Very easy for my brothers and sisters to take sides and go, that was wrong, or that was wrong. I agree with him and not with him, and to split my family. alam mo Our family, we freely forgive my father for what he said,
and my brother-in-law for what he had done. And we continue on in love as a family. And that someday my father will also share that same forgiveness. Kaya nga naman ang aking dalangin ay sana. Not to dwell on what had happened in the past, but to continue on in love. Kaya nga You experience situations like that, and you will also be able to forgive and continue on in love. God has a plan for each and every one of you. na merong Plan for this church right here to reach out to the community around it. at ako'y Santa Barbara will come to know Jesus. ang mga tao Family will be a light throughout this community area. dito sa Santa Barbara. But I tell you now that if you focus and dwell on the past, it will be a hindrance to moving forward. I'm a pastor, so people come and share their frustrations with me often. Alam niyo, Pastor, They say, well, that person, they're not going to forgive. yung taong yan, hindi siya marunong magpatawad. And the reality is, we're not focusing on that person right now. Ang katotohanan ay, You are acting. yan ang katotohanan dahil ikaw ang may problema. Are you honoring God in this moment? Sing on. Ikaw ba'y tumitindig at muling lumalakad sa Kanya? Or are you letting the past hold you back? O baka, Know that God has big things in store. alam niyo, ang aking pangarap, alam ko maraming magandang plano ang Diyos sa buhay ninyo. But you're going to be one of those people complaining and dwelling upon the past. O baka naman isa kang katulad ng mga taong na Seeking God and His guidance for how to move forward. o kaya naman baka naman pwede mong salisitin ang ating Diyos at humingi ng tulong sa Kanya. I really appreciate the work that God is doing here. I love seeing young people honor and worship our Lord. Ako'y tunay na nagagalak kapag nakikita ko ang mga kabataan na tumitindig at sumasamba sa ating Panginoon. I close with some final thoughts on this passage. At bago ko isara ang aking mensahe sa mga bagay na ito, I'm going to ask just one more team member to come forward. gusto kong tawagin na isa pang aking kaibigan na magbigay sa inyo ng pagkakalin niya ng mabuti. Melissa, will you please come forward and share? Melissa, tingnan mo.